So guys, itong ginagawa ko no everyday. Salad para sa ubo ko. Radish na pink. Ewan ko anong Arabic niyan. Yan, pagkatapos mahugasin, ano yan oh. Kidkir, ano ba sa Tagalog yan? Ay, ganyan yun oh. Tapos, pag natapos ko ng ginawa niyan, ito naman ang isunod ko, luya, bawang, sibuyas. Okay? Pagkatapos niyan yung sili at saka lemon naman. Wala tong asin-asin guys ha, hindi ako nag-aasin. Ito olive oil pero binabad sa bawang. May mga olive oil ako na nakababad sa bawang. Okay? Yan lang guys, kasi lagyan ko ng paminta, katapos honey. Yan na, solved na ako niyan. Yan ang kakainin ko. Everyday guys, gagawa ako niyan. It's either yung pink or yung puti na radish. Pangtulong sa ano ng ubo ko ba. Yan turo ng lola ko eh.